Nagbabalik na po ang Santo Papa ng Green Flag. Oh, Green Flag. Radio DJ na Green Flag kasi marunong makontento. Wow! Sinasabi ko sa inyo, mahala, nung ako ay nasa relasyon, ako po ang iniiwan, ako po ang pinagsasawaan dahil marunong ako makontento. Imagine niyo yun, binigay ko na lahat, talaga nga namang minahal ko ng tunay at siya lang talaga, pero ang ending ako pa rin ay iniwan. Ang sad boy ni Kim Chino. Opo, napapakinggan niyo na po ulit. Ako ay kasama mo ulit, DJ Kim Chino, para sa ating programang Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, DJ Kim Chino. At di ba nga usapang kontento tayo, ito yung sinasabi ko na minsan kakanood nyo ng K-drama, ang taas ng expectations nyo. Kakanood nyo ng K-drama, hindi na kayo marunong makontento. O, aminin nyo. Minsan, sa sobrang kilig nyo dyan sa mga K-drama artist na yan, ay talaga nga namang yung jowa nyo, dinidispatcha nyo na. Diba? Kaya naman sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 paraan para makontento ka naman sa relasyon mo ngayon. Diba? Para malaman mo na rin kung paano talaga maging partner. O, recap na tayo. Sabi ko kanina, mahal, una, para makontento sa relasyon, dapat tigilan ang pagkukumpara. Ito yung sinasabi natin na nasa relasyon ka pero ang standards mo yung ibang relasyon. Diba? Ayusin nyo yung expectations nyo. Love is not a fantasy. It is a commitment. Always remember na yung jowa mo hindi yung bida sa K-drama at hindi rin yan robot. Okay? Alamin mo dapat yung realistic lang. Kumbaga kung ikaw ay magdedemanda ba, doon tayo sa totoo. Doon tayo sa kaya niyang gawin. At the end of the day, no, wala namang perpektong relasyon, kaya wag kang maghangad ng perpektong jowa. Una sa lahat, di ka rin naman perfect. Diba? Pangalawa, mahal, para makontento sa relasyon, ay nako, alalahanin mo ang day 1. Alalahanin mo kung bakit mo siya minahal. Alalahanin mo kung bakit ka sumugal. Alalahanin mo na sa dami ng kapintasan mo, siya ang nagmahal sa'yo ng tunay. Diba? Alalahanin mo kung bakit mo siya sinagot. Siya ba ang nakakuha ng kiliti mo? Siya ba ang nakakuha ng tamang spot? Anong spot? Tamang spot kapag ikaw ay minamasahe, talaga nga namang gumiginhawa ang iyong pakiramdam. Diba? Siya lang ang nakakuha ng iyong kiliti. Aminin mo na tuwing dumadampi ang kanyang kamay, mainit-init, ikaw ay ay, sarap pala. Hindi, yun yung mga bagay na dapat mo alalahanin kung bakit mo siya minahal. And that would be the time na mariremind ka, kaya ko pala siya ginusto, kaya pala siya ang jowa ko. Baka ito yung pinangako ko, ito yung pinagdasal ko, tapos nasa akin na, hindi lang pala ako grateful. Okay, recall. Remind yourself. And at the same time, makukontento ka na niyan. Wow. Ito na, mahal, pangatlo't panghuli. Para makontento sa relasyon, alam mo dapat ang halaga mo. Basic na basic yun, mahal. Kasi kung buo ka, kung confident ka, kung kilala mo yung sarili mo, kung alam mo yung halaga mo, hindi mo to hahanapin sa ibang tao. 'Di ba? Hindi mo hahanapin ang mga insecurities mo sa ibang relasyon. Ano pa, imaginein mo yung mga kapintasan mo ay talaga nga namang ginagawa mong weapon para maghirap ang jowa mo. Ay nako, toxic ka. Diba? Kaya mahalaga yung self-love talaga bago ka pumasok sa relasyon. Kasi yung partner mo ang magsasuffer sa mga negativities mo sa buhay. Uy, totoo yan Kaya kung hindi pa kayo ready and at the same time may insecurities kayo, may trauma kayo, wag muna kayong lumandi. Wag muna kayong pumasok sa relasyon kasi kaming mga seryoso sa relasyon nagsasuffer sa pangit ng ugali nyo. Diba? Para naman makontento. Doon na tayo sa alam yung worth nila bago pumasok sa relasyon para lahat kontento at may healthy relationship. Diba? Ganun lang yun. Anyway, mahal, ako'y sisibat na.
Pero wag kayo mag-alala, mahal. Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera. Kaya naman dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Bukas ulit, mahal. Bye-bye. Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!